guys, ayan, good afternoon. Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. Ayan, mga busy ang mga lola niya. Anong tinatahi ninyo guys? Mga klambo, kiskisa ng paa. Para sa yun, Je? Para daw sa kuwan, sa lupoy. Manungkit ng mangga. Ayan, mga ka-dragon, dahil marami daw lupoy sa Aroma Beach. Ayan, makilupoy din tayo, makigulo rin tayo. Alangan naman. Sila lang makatikim ng lupoy. Siyempre, dapat tayo din. Yan, gumagawa kami ng pangsalok. Yan. Wala ka nang gamitin. Pagandahan sila ng pangsalok. Kitakman. No. Siguro yung tagal ng ginawa ko, baka kalating oras lang to. Pang kalating oras lang sa akin. Ikaw ang taligaya. Baka yung sa'yo ang tiligaya, magsaplit man yan. Kawayan mo. Matanggal sa tahe. Masaplitan niya yung katabi mo. Ate ko din kaman na. Oo. Na kung iitan tayo ni Kuya ko na. Wala na bang mas maliit? Diyan mo na daw. Yung mga ano. Tagapukpuk ako para maglapit yung lupoy. Dapat may tagapukpuk. Tiligaya, dun sa gitna. Daling kayo natin yung speaker. Lumapit kayo! Pagpatugtog ka doon para maglapit. Patingin nyo sa'yo ang tipasay. Mukhang maganda yung tayo ng tipasay nga. Hindi pa ba? Dago mo ang saan? Pangtay-tay yung tahi ng tipasi nga. Sa akin pang Dago. Kay Dede daw gawa Lunes, sira Martes man. barbarat ka na tayo. Ano mapigis pa si? Dago mo sa ako tanda? Pating sa'yo dyan. Kuya Lorenz, pwede na ba ito? Kasi Pang ganun daw, oh. oh, Oh, shit. baka naman magtayab sila lahat dito. Sa kanan. Ganto, oh. Kaya gantuin ko na lang kayo. Na? Ano pang Palian mo yung puti? Ganto, oh. Tapos iakit ko ganto, oh. Akin ka mo mang Oh. Kaso maliit dito niya, oh. Bunga Maliit eh, masikip. Hindi makapasok yung Ito na lang, 5 kilo. hawakan mo na lang. Tapos lagyan ko kaya dito ng Kung kono. di ba sa dagat, paano mo hardcore? Kung dalawang kamay mo, di magsirko ka. Magtuwad siya. Nakaganon ako sa bangka, oh. Bidot, GJ. Ante, kaganda sa'yo. Sa pangpang ka lang man. Di ka pwedeng ganyan sa pangpang. Okay, kunin na naman ninyo. Gawa ka pa. Ninyo. Magawa ka pati ka. Sige. Sa akin, gawa-gawaan lang eh. Marunong. Kaya mo. Hindi na siguro ito. Gulog, Jay. Masugat ka dyan. Talian ko dito para hindi magulat. Ante, mahirapan ka dyan sa hawakan. Madulas. Bangking. Hindi ganyan lang na, oh. Kung pang mo, ganyan mo. Yan. Hindi yung pantay, paganyan. Hindi pa ganyan. At bangkin, ganyan yung maganda. Yan, ang talo. Talian ko ito, baka mag-alos o, ito o, baka maulis yung hindi ka magtali, ayun nga nag-panggit ko ito. Kakayang-kayang man yung gawa ma. Kaya nga, Kwan, sa bangka ka. Ikaw ang maggawa. Mahirapan eh, pag isang kamay lang, dapat dalawa. Yung kay Kuya doon yung ginawa niyo. Ano sa'yo atin sa isang buo ng kulamba? Kalit ang kulam mo ko. Sabi kasi kabitan na lang yung katig ng kulamba para habang galakad may nahuhula. Much later. So ayan guys, aarangkada na ang mga maglulupoy. Handa na ba kayo maglupoy? Mga dito? Handa na. Ewan ko lang yung pangpan Tignan natin. nyo naman yung itsura namin dito. Nay, ang pagsalok namin, nay, hindi ka siya. Handa na ba kayo sa pangpang? Handa na ba yung kalating salop? Baka kalating salop lang mahuli natin lang. Mula agad eh. Ilan yung dala nating pangpan? Andito na nailong. So si Kuya ay? Ano na? Kuya Lorenz? Ano sabi niya? Ay, show you. Magpan ng parking na natin. Aray, kalalaki. Kalakas. Ayan guys, kasama natin si Kuya Lawrence TV. Siya ang makakasama natin sa paglulupoy.
Let's go. Oo, paglulupuin ko ba ito? Hoy, Balong! Hala ka, Balong, may iwan ka dito sa Pangpang. Sa kanya tayo nag-park. Ay, thank you, kuya. Ay! Oh, Ready na kayo guys? ito may remote Si na. Balong nga, excited. Kaya kailangan natin ng pang malakasang ilaw para maglapit ang mga lupoy. Dito magsakay o makisakay ka dun sa kabila. Diba? Ay, bawal magsarap. Kanyo man, bagay na sa nga kaputi ata. Papilit kong tulungan ko. Marami para sa... Marami para sa... Na, agili pang salok tayo na. Nandun na kay Kuya Loren. Ayun na, palapal niya na. Kasi alam ko marami kayong ilaw. Kaya sabi ko yung ilaw niya gamitin. Walang bunga. Ha? Ay, sus! Pero ano, Ay, naman pala eh! ilagay. Maganda ilagay. Talagang alas sa'yo. yun. Ang sayang. Baka magsilipat yung lupoy sa atin ah. Long, ikaw taga-ingay doon. Talaga ng long, oh. Taga-palo. My goodness. Maingatan niyo ko kayo. Lagay mo na yung chinilas mo na tulog. Hindi, nakasikip na ata. Oh my goodness! Gabing madilim. Adventure to. Dito ka daw, Kael pa. Ay, ginay-nervyos ako. Pasok ko sa unahan. Pero marami namang ano dito. Maraming bangka kaya Dito ka daw, Kael. marami kang makakasama. Para timbang. Kaya nasa ganun pa eh. Ikaw magbalan. O sige, ako sagwan dito. Nakasindi na ba to? Ano, baka mahina yung ilaw natin. Okay, huwag na mag-ilaw. Ilaw pwede yan. Pura yan. Peng, mabot ka pa yung sagon, Peng. Ayan na sila! Hala! Ayun ka na kuya! Bila ka lang pala. Diyan kami naman sana sa unahan. Sige, gutin. Ganyan. Napalaban si Kuya Dan birthday na birthday. Happy birthday! Siguro mo harap doon pare. Para ano? Para pa ganoon. Yes, ba? Yay! Yay, sige! Saan tayo ay? Saan tayo ay? Aran yata makita walang mga. Saan tayo lahat? Peng, patay mo na Peng. Ilaw mo, Peng. Sige. Para masilok tayo. Ayan na! Oh! Saan? Tira! Tira mo tayo lahat! Salo! Wala na
Kasarap na. Wala paglagyan. Ito, may ice box dito. Oh, tagalagay dyan. Saan sila kaya? Dong, kapit ka dyan. Dito nga ako mag-gusto. Doon sa kasaunahan. Dito ka ako, Auntie Pasay. Meron Ano, ka magkaroon dyan. dito eh. Ayun na yung ice box. Kaya nga eh, oh. Mabigat na rin lang to. Tagawak na lang kayo ng ano, batya, ay timba. Saan yung sila yung Tinigil sa bata. Nakadaming nagkakuha oh. Oo, dami. Oh. Ayun ang tiyo, ayun ang tiyo, kadami oh. Kadami nun na. Gamal. Oh? Naunod na, naunod. Kaya medyo bago ilaw ko tayo na ano, yan, oh, yan. Para makita ko sila. May saka man. Nagyaka-yaka na. Okay. Ay, nakuha. May pwede na pang baguaw. Nasa kayo sa gilid ng bangka. Lanti ka dami to! Ante! Galingan mo, ante! Laki dami, ante! Wala, ito, ante, kakapal! Wala, kakapal to! Ate, lubugan mo pa ng konti. Ilalim lang yung babaon ng sikpaw. Ante, magkano ka na kaya? Sige. Sige. Laliman lang, te! Laliman mo daw! Wait lang, may yalan pa. May yanog mo at bagay! Kaya Dan, dito ka kaya? Ba't wala na yung marami? Ganyan sila banda. Mamaya yan, mag-ipon na naman yan sila. Grabe, ang daming tao dito sa Aroma Beach. Totoo nga ang balita, marami lupoy. Legit, legit yung chismis. Kailangan pala magpukpok. Ang taga-pukpok natin si Balong. Kadami mo pa namang border na baguaw. Lalaing magpa. Wala sa lubog yung sa'yo. Salo. May stress yata si Kuya Loren sa atin. Hindi tayo marunong magsalo. Dami ka, diba? Sige! Yung nagatalunan sana eh na. Hala! Bumigay. Lakat na kayo. Ito nga sa bilakay. Ayan. Yung
birthday. Hindi na natapos. Dinala niya? Yung, Yung kalayan? Tara! Kala ko iparit mo lang. Naiilan na ako na ano. Hindi ko na parang nararamdaman ko na dapat yung dito ko. Tanggalan mo yung Parang anugan ka na. Baka huwag ka dyan, baka matinag ka dyan. sombrero mo. Para makasingaw. Nakadami na pala oh. Tataragaw na yan, may tatalin yan. Malalim pa yan, te. Hindi sila mag-ano taas. Mag-ahon. Ayan na, te. Ayan na, kadami na. Ayan na naman sila. Tira ng tira. Bilang ulam. Isang linggong paes ang ulam. First time namin maka-experience maglupoy. Ang sarap pala. Ang dami to, oh. Sa ilalim niya. Hindi sila makaahon. Nakadami to, oh. Malalim. Kaya kuya Dan! Titibay, nakarating pa sila dito. Natatawa ako sa pangsalok ng Kiligaya. Kapayat na ano eh. Hawakan. Kasing payat niya. Kaya pa, Tets? Kaya mo pa? Ako naman. Ayan, medyo matumal tayo ngayon. Mag-antay-antay ulit tayo. Wala nang nagadawi. Social naman ito. Nakayate sila. Sana all. Kuya Lawrence, patapat nga dyan at magbaba ako. Sila kuya na. Hey, uncle! Ba't di nyo kami tinawag, uncle?
pagod kaya yata dito Kuya Dan kaysa sa bukid. Kailangan talaga dito lalaki ang magsalo kay ano, para malakas. Yabang mo lang ah. Dapat ko lang yung tuwangan niya dyan. Saan tiligaya kada salok niya maglingon sa may paligid niya. Bawat salok niya maglingon sa paligid niya kung nakakalayo o hindi.
dapat dawa. Ala! Magtalon din lang ulit yung nahuli mo. Wala naman tayong nagayas. Yung magmarami ang kala yan. Ang dapat na yun, ala. Ha? Ang tiligaya o sayang. Tara na daw, alas 9 na. Nilalamig na daw sa Tiligaya. Mahangin na eh. Yan na. Marami din. Baliktad na. O, baka tamaan ng ilis ha? Baka tamaan ng ilis eh. Ayan o, kadami. Ah, wala na. Ayan o. Kadaming mga bata dito oh, sa Pampang. Oh, man. Ay! O, dagdag mo sa'yo o. Dalawa. Sige, kadami. Ang maglulukoy. Ako magudi. Ilang kilo sa inyo? Ha? 50 isang kilo. Charot. Lawala ka na. Baba na. Ay, yung mga ilaw natin. Okay na. Hello po. Ano, Jay? Kamusta ka na, Jay? Nahilo ka, Jay. Pwede ka shout out. Shout out mo na, kuya, yung ano mo, may Basta labs. binibili na, baka maubusan. Magkano ba? Ano yung kuya binili mo? Nahuli Binigyan mo? sa akin to, te. Ay, binigay na. Hindi ko na-enjoy. Oo, hindi mo na talaga na-enjoy at nahilo ka. Ay, malamang. Cute! Kalabaw ang kalabaw. Hale, naway magkakain pa dito. Inawit na ade, inapoy nang ka. May kapit na isang tabo. O, di ba? Nakarami rin kami. Hindi na rin masama yan, kuya. Ano? Hindi na rin masama yan. Yung huli namin. Huli natin. Ako hindi na yan. Dami na yan, no? Nilamig lang nga inyo ano eh. Oh, nilamig kasi sante. Palaban pa sana kami hanggang alas 11. Lulubo lang ang ino. Dami rin pala. Walang may pa man yan. Tubig. Dami din pala. Lupa. Kadalawang ano lang tayo. Wala na yung dumaling. Sino kaya dalhin niyo pa uwi? Dat kinuha mo pa yung ano doon. Ay, tira mo na sa kanila. Wala. Eh, dog pantang pa. Buti doon si Paris Samboy. Lulubo yun. Paano lumak siya? Lumak ang ilaw? Lumak ang sila. Ganun din siya kasi. Sure.
Oops! Ito na support. Ayan na yung kaya na. Eh, kurtilo yan. Hindi yung ano. Nagsama ko, nag-vlog. Oops! Okay. Buti na meron din akong plastic na lens. Vertical. Ako, dinahin mo ha. Lawrence. Vertical. Oh, yung sobra, itarigay. Wala pa na siya doon. Sasakyan. Ano tayo ha? Para magkasya ha? Para magkasya lang to ha? Ay, si Manong Cars. Pila-pila. Para mabigyan lahat. Ay, hindi mo sabi ko sa mga namin. Ay, sa akin ay, nagbuhat ng ano. Ay, ayun, nagbuhat na. Ako nagbuhat ako nagbuhat ng bangka. Ito, nag-vote mo ka na yun. Priority yung mga nagbuhat daw ng bangka. Like, hindi ka ba sa like ha? Friends, gano'n sa friends. Ay, yan, gano'n din. Ito pa daw sa balaw. Pinapay. Sige, para dito kay... Ano? Kuha ka rin, Kuya Lawrence. Kuya Lawrence, kuha na sa'yo. Ha? Kuha ka dito sa amin. Hindi na okay na ako. Nasawa ka na? Oo. Pag umutot niya ako, hagis sa gano'n ano eh. Gano'n umutot. Makakabal ba hanggang bukas yan, ma'am? Bukas, maluwas na ako bukas. Maluwas na na? Luwas na ako bukas. Guys, dalawa yung ano namin, lalagyan. Kaya lang yung isa lang yung napuno. Pero hindi na masama yan. Marami na yan. Puno na sana yan. Oo. Oo. Kalula lang yata eh. Coffee time. Puno sana eh. Santi kasi nahilo eh. Ay si JJ. Ano na tayo? Coffee break. Una yun. Puna yung kwarog kasjay gayam. Tiaglupoy. Ni JJ, hindi niya talaga na-enjoy ni JJ. Simula pa lang, maulawan. Ha, awan mato yung obeng. Hindi, parang katagal na kasi natin hindi nagsakay. Oh, kahit pa man. Isang ice pack ang handa ko. Ay, birthday, ma'am? Oo, birthday niya. Ngayon, hindi nga natapos-tapos ang celebration nito ni Kuya Dan eh. Hindi naman pala dinala yung halaya. Wow. Magkapit ginawa yun. Magkape ka? Hindi. O, kunti lang ko rin. Kaya ate, sayang, ang dami niya doon, hindi niya masalo kasi mababaw yung Oo. kanyang sandok. Kadami yung kay Ate Unsang. Kalalim, hindi makaahon yung Maiksi pa niya ano eh. Di yan ang pinakaano mo. ambag. Ang bag mo sa... Dapat paggalaot ka kasi magbaon ka na ng bonaming, kaskadabex. Awan mo, iba, makantuman. Nanti kasi, dahil nagdala ka ng pangamoy mo, nagkuha ka ng bayabas. Wow. Alam mo na nga mahina ka sa ganyan. Dapat nagdala ka na ng bala mo. Tulog ito mamaya. Sabi yan. Nag-enjoy ka lang? Daw yan, sabi niya. Talagang... Diba? kadami Nag-enjoy lang ka? Yung wala, kinabahan ako eh. Bakit? Bakit? Magalaw. Dalawang pan lang yan, ha? Sakay nyo na yan. Isasakay mo natin. Kalaki pala ng icebox mo. Ante, kala ko yung pang ice candy lang. Icebox yan ang ligaya. Di, mas malaki pa yung sa bahay din ng ganyan. Dapat nga, ito pala binigay natin eh. Ano? Oh, thank you, Kuya. Oh, So, ulitin. Yan. thank you so much. Subscribe nyo rin siya mga ka-Dragon Lawrence TV. Yan, oh. Thank you. So, ulitin, Kuya. Magpusit naman daw. Sabi ni JJ. Ah! Ay, dyan lang tayo sa malapit. Hindi talaga, hindi, promise ko talaga yung lapit lang. Kita rin yung tabi. Kita rin na tabi, dyan lang tayo sa malapit. Promise. Sige. Dyan lang sa kita sa tabi lang. Pag-isipan namin yung pusit-pusit na yan. Pag-gawin ko galing Manila,